Anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na nagpapadala sa 999. Akala mo mura lang kasi around 900 lang naman yun. Pero kapag kakinumpute mo, piso na lang, be, 1,000 na yun, oh. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Marathoni. At syempre, huwag natin magpaligoy-ligoy pa. Huwag na natin pekein ang ating mga sarili. Real talk lang. Alam ko namang trip na trip mo mag-check out ngayon. O, diba? Saktong-sakto, 11-11. Yung mga pinangarap mo noon, makukuha mo kaya ngayon. Alam mo, share ko lang, no? Alam ko naman na lahat tayo, talaga namang marupok kapag ka 11-11. Lalo na ngayon, November. Syempre, 1 month to go, Christmas na. So, maganda kung bibili ka ng mga Christmas gift or ideas ngayon sa ating mga online shopping apps. Pero, yun naman sa pero. Ni minsan ba, nabudol ka na rin ng mga Chinese? Idea talaga ng mga Chinese yan, Yung mga tipong presyong may 49 pesos, mga 99 pesos, mga tipong 199, 299, 399, 499. Lahat na may mga 9 o kaya yung mga tipong 898, 998. Loko! Nabudol ka na rin, ano? Diyos ko, kasi naman, bakit ganon? Bakit kapag ka tinitingnan natin siya sa app o kahit sa mga mall, pag nakita natin yung malaking pulang sale na kalagay, 50% off, 70% off, ilang off man yan, ang bilis-bilis natin nagiging marupok, ano? Yung mga tipong, okay, sige, 999 na lang. So, meron pa akong mga magkano para ma-check out ko yung isa. Di mo napapansin, piso na lang yun, be. Alam mo, no, share ko lang. Matagal, actually, hanggang ngayon nabubudol pa rin ako sa ganyan. Huwag na mag-deny, Marathoni. Kaya nag-check ako kanina sa online app. Sabi ko, teka lang, ano ba yung mga kailangan ko dito na pwede ko ipangregalo? Since mas mura naman, alam naman natin na mas mura kapag ka online mo binili. Gugulat ka na lang din talaga, no? Times 3 kapag ka sa mall mo binili. Sabi ko, teka nga, makabili ako ng mga notebook na pwede kong i-personalize. Tapos nakita ko mga 399 ng isa. Kung bibili ako ng mga 20 piraso, magkano yon? 399 times 20. Ikaw na mag-time. Sabi ko, parang mura to kasi 399 lang mga around 300 lang to. Pero na-realize ko, pagpunta ko dun sa add to cart, i-check out ko na lahat. Pakalaki. Parang hindi kaya ng budget na mag 399 lang bibili ng 2026 planner na yan. So, ganon, minsan talaga kapag ka ganitong sale, again, wala namang masama. Lalo na kung sa tingin mo, mas makakatipid ka, mas makakasulit ka ng mga bibilin mo, lalo na pang Pasko. Go ahead, B. Walang batiti, walang Ito na naman si Marathoni, nag-rap na naman siya. Wala namang pipigil sa'yo. Pero again, syempre, remind lang din natin na kapag ka nag-check out ka, minsan iisipin mo muna, teka, kailangan ko ba yan o hindi? Sabi nga nila, meron daw rule na kapag ka nag-check out ka, ilagay mo lang siya sa cart mo for 7 days. Tapos sa loob ng 7 days, tignan mo kung after nun, wait, kailangan ko pa ba itong nasa cart ko o hindi na? Ito ba ay impulsive buying lang o di talaga? Deserve ko talaga to. Sus, sino niloko mo? Ayan na, sige ano lang naman yan, na simple and a gentle reminder para hindi ka nagiging marupok, 'di ba? Yung mga minsan kasi sa mga oras na nagiging marupok tayo, minsan dyan tayo nagiging mahina. Kapag ka mahina, madalas at mabilis kapitan ng tukso. Ikaw na mag-isip kung sang bagay ka mabilis matukso. Anyway, usapan ulit tayo mamaya-maya lamang. But for now, makinig muna ng feel good music.
Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.